Formal nang inaprubahan ng Sangguniang Bayan ng Morong Bataan ang Non-Nuclear Zone Ordinance sa ikatlo at huling pagbasa nitong Lunes, June 22. Naipasa ang ordinansa sa Bayan ng Morong na siyang kinatatayuan ng nakatengyang 620 megawatt Bataan Nuclear Power Plant. Sa ilalim nito, idinedeklara ang naturang lugar bilang non-nuclear zone at ipinagbabawal ang pagtatayo, operasyon, pag-iimbak at pagdadala ng nuclear power facility at iba pang kaugnay ng nuclear materials sa jurisdiksyon nito. Ayon sa Nuclear Free Bataan Movement o NFBM, pinatitibay ng hakbang ang paninindigan ng Morong sa pangangalaga sa kalikasan at pagprotekta sa mga residente at coastal ecosystem ng bayan. Dagdag pa ng grupo, tugon din ito sa lumalawak na mga pangamba kaugnay ng kaligtasan ng nuclear power at mga posibleng epekto ng radioactive waste sa kapaligiran. Ayon kay NFBM Vice Chairperson Julito Velasco, umaayon ng ordinansa sa mas malawak na mga inisyatiba upang isulong ang mga komunidad na malaya sa nuclear facility sa bansa. Sinabi rin ni Velasco na nananatiling tutol ang ilang opisyal ng Bataan at iba't ibang sektor sa mga panukalang buhayin muli ang Bataan Nuclear Power Plant. Kaugnay nito, malugod nilang tinanggap ang pagpapasa ng ordinansa. Ayon kay Velasco, pinili ng Morong ang isang kinabukasang nakatuon sa mas ligtas at mas sustainable na pagkukunan ng enerhiya. Kasama si Karen Maurilio, Raymond Tasoy, CLTV 36 News.